Kabanay og higala ni John Matthew Salilig nga napalgang patay og biktima kuno sa hazing sa Cavite nanawagan og hustisya. Patay nga lawas sa Batanon nakatakdang iuli sa Zamboanga City. Ang dugang detalye sa report ni Chris sa Dapitan. Bibo, kasaligan ug maayong higala. Pipila lang kini sa mga hulagway ni John Matthew Salilig o mas iladong Matt sa iyang mga higala sa high school sa Zamboanga City. Halos dili makatuo sa gidangatan ni Matt ang duha niini ka best friend sukad high school. Yung mga trademark man ni Matt, siguro yung mga jokes niya kung paano siya as friend, as best friend, as kakilala kay. Sobrang genuine niya eh. Napaka-pure. Really best friend. Very talaga siya, like bubbly, like kahit may problema yan, di talaga siya nagpapa-apekto. And then also, he's very trustworthy. Kapag like need mo ng something, may magbigay talaga yan siya. He's always there. Like kahit malate siya, like parang sabihin niya pag pupunta siya, pupunta talaga siya. Si John Matthew Salilig, usa ka third-year chemical engineering student sa Adamson University ug tubong Zamboanga City. February 21, 2023, dihang gipost sa Facebook sa iyang igsuon nga si Tin Salilig nga missing si Matt. Pebrero 28, napalgan na lang kining patay sa Imus, Cavite ug gidudahang biktima sa hazing si Matt. Grabeng kasubo ug kasakit ang gibati sa kabanay ug higala ni Matt. Gani hustisya ang ilang gisinggit karon. Para kay Matt, we are crying for justice and sana po sa mga taong involved sa gumawa nito sa kanya, sana ay makonsensya kayo, lumabas kayo, at bigyan natin ng hustisya ang pagkamatay ni Matt. Di ba nila naisip yan na may mahihimatay, may something bad na mangyayari, tapos ganon-ganon na lang, papabayaan na lang, lilibing na lang para lang isang animal na nilibing basta-basta. Hustisya po talaga. Sana lahat ng mga suspect diyan, sana managot talaga po. Sana alam niya na maraming nagmamahal sa kanya kasi sana okay lang siya ng mga last minutes niya. Kasi mag-work talaga kami hard para makamit yung justice na for him. Ganyan. Hindi kasi deserve talaga na babuyin pa. Like, hindi niya deserve yun. Gitakdang iuli sa Zamboanga City ang patayng lawas ni Matt karong adlaw. Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.